ang dating stock exchange building sa Copenhagen, Denmark. Rumisponde ang mga bumbero pero tuluyang natusta na at mag-collapse ang spire ng nasabing iconic building. Mga detalye na balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Martes ng gabi. Pilipinas at Amerika pinag-iisipang isama ang Japan sa balikatan exercises. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. masaya sa epektibo nitong bloodless anti-drug policy. Ukrainian President Volodymyr Zelensky inaming hirap depensahan ang Donbas region mula sa Russia. Matinding pag-ulan at pagbaha sa Oman, kumitil ng 14 na buhay. And ang inaabangang Olympic torch relay umarangkada na. Pinag-iisipan ng Pilipinas at ng Estados Unidos kung isasama nila ang bansang Japan sa taunang balikatan exercises. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang masama na isama ang Japan sa War Games ng Pilipinas at Amerika. Now, with the inclusion of Japan into some of these exercises that we've been doing, not only Balikatan but others, I don't see any reason why Japan should not be part of those exercises in the future. And that again is, I think, is a good move for us to make. Dagdag ng Pangulo na isang mabuting hakbang na makasama ang Japan sa isinasagawang drills. Makakatulong anya ito na para mapadali ang coordination ng dalawang bansa para isulong ang peace and stability sa Indo-Pacific. Samantala, giit ng Pangulo na walang anumang bansang nakatutok ang alyansa sa pagitan ng Amerika, Japan at Pilipinas. Paliwanag pa niya na daan ang alyansa sa pagpapalakas ng relasyon sa pagitan ng tatlong bansa. Isa na rito ang para maingatan ang freedom of navigation sa West Philippine Sea. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pag-aresto ng halos 2 toneladang methamphetamine o shabu sa Batangas na nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos ay isang malakas sa patunay na ang mga patakaran ng gobyerno laban sa droga ay gumagana. Pinuri ni Pangulong Marcos ang mga otoridad para sa matagumpay na operasyon at para sa hindi paggamit ng karahasan sa itinuturing na pinakamalaking nasabat na halaga ng droga sa kasaysayan ng Pilipinas. Sinabi niya na wala ring barilang naganap, walang nasugatan at walang namatay sa malaking operasyon na ito. Dagdag pa ng Pangulo, ito ay isang pamamaraan laban sa droga na nakatuon sa pagpigil sa pagpasok ng mga illegal drugs sa Pilipinas. Binalaan naman ni Pangulong Marcos ang mga miyembro ng mga sindikato ng droga na malapit na silang habulin ng puwersa ng Estado. Sinusundan niya ng mga opisyal ang pinagmulan ng mga droga at napag-alamang hindi umano ito lokal na gawa. Nagdeklara ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ng red at yellow alerts sa mga grid ng Luzon at Visayas ngayong araw dahil sa ilang planta ng kuryente na offline o nasa reduced capacity. Sinabing ng ahensya na ang red alert ay itataas sa Luzon grid mula 2 hanggang 4 ng hapon hanggang 6 hanggang 9 ng gabi. Samantalang ang yellow alert ay itataas muli sa 1 hanggang 2 at 2 ng hapon, alas 4 hanggang alas 6 at alas 9 hanggang alas 11 ng gabi. Maglalagay din sila ng yellow alert sa Visayas grid mula
alas 2 ng hapon hanggang alas 4 at mula alas 6 ng gabi hanggang alas 7. Ang red alert status ay ini-issue kapag ang supply ng kuryente ay hindi sapat upang matugunan ang demand ng mga consumer at ang mga kinakailangang regulasyon ng transmission grid. Sa kabilang banda, ini-issue ang yellow alert kapag ang operating margin ay hindi sapat upang matugunan ang mga kinakailangang contingency requirement ng transmission grid, bagaman hindi ito agad-agad nagdudulot ng brownout. Ayon sa NGCP, 19 na power plant sa Luzon ay nasa force outage, habang 3 naman ay nasa derated capacities. Sa kaso ng Visayas, 12 power plant ang nasa unscheduled shutdown, habang 5 naman ang nasa derated capacities. Pinag-iingat ng Pag-asa ang 24 areas na makararanas ng 42 up to 46 degrees Celsius na heat index. Ayon sa pagsusuri ng Pag-asa, nananatili ang Dagupan City, Pangasinan sa may pinakamataas na heat index na papalo sa 46 degrees Celsius. Ang mga lugar sa Iloilo City, Rojas City, Capiz, Zamboanga City, Aborlan, Palawan at Apari, Cagayan ay makararanas sa matinding 43 degrees Celsius. Samantala, ang mga lugar naman sa Naiya, Pasay City, Tuguegarao City, ISU, Etiaga, Isabela, Clark Airport, CLSU Muñoz, Baler, Kasiguran, Sangley Point, Ambulong, Tanawan, Batangas, Coron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa City, Virac, Catanduanes, Masbate City, CBSUA, Pili, Catarman at Dumangas ay makararanas ng 42 degrees Celsius. Paliwanag ng Pag-asa, ang mga lugar na nabanggit ay nasa danger classification o yan po yung mga lugar na may heat index na sumirit sa 42 hanggang 51 degrees Celsius. Paalala rin ng ahensya na limitahan ang pagsasagawa ng outdoor activities at palagi ang uminom ng sapat na tubig sa panahon na matinding tag-init. Nagpaplano ang Department of Agriculture na sundan ang pinakamahusay ng mga agricultural practices mula sa South Korea sa isang scheduled visit sa Mayo. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na nais niyang tingnan ang pinakamahusay na pamamaraan ng South Korea hindi lamang sa produksyon kundi pati na rin sa pagkuha, paghahatid ng mga pangunahing produkto, input sa mga magsasaka. Ipinahayag niya na ang pag-asa ng pagbisita ay makakatulong sa administrasyon na maabot ang kanilang mga target na dagdagan ng lokal na ani at babaan ang mga gastos para sa mga consumer. Idinagdag ni Laurel na plano niyang tingnan kung aling mga patakaran sa pagsasaka ng mga South Koreans ang maaaring ma-adapt ng Pilipinas. Sa gitna ng mga kasalukuyang trahedya sa maritime transportation industry, muling isinusulong ng mga mababatas na maisabatas na ang Magna Carta of Seafarers Bill. Ito ay para mabigyan ng mga Filipino seafarers ng malakas na proteksyon mula sa mga pamimirata at iba pang banta sa paglalayag sa dagat. Kasunod ito ng pagharang ng Iran sa barkong MSC Aris na may lulan na 4 na Pinoy sa Hormuz Strait. Giit ni Kabayan Representative Ron Salo, ang chairperson ng House Committee on Overseas Workers Affairs at OFW Representative Marisa Magsino, mahalaga na maipasa ang Magna Carta of Seafarers Bill. Paliwanag ni Magsino na isang delikadong propesyon ang pagiging isang marinero. Nagiging collateral damage pa anya sila ng political or geopolitical tensions sa international waterways. Taong 2023, nang aprubahan ng Senado at ng Kamara de Representante ang kanilang bersyon ng Seafarers Bill. Pipirmahan na sana ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong February, pero binalik ito para mairepaso. Samantala, tiniyak muli ng Department of Foreign Affairs o DFA ang kaligtasan ng mga Pinoy na seafarers na sakay sa MCS Aries na hinarang ng Iran sa Hormuz Strait. Ayon kay DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega, nasa mabuting kalagayan ng mga Pilipinong ito sa ngayon. Inaasahan rin nila na sa mga susunod na araw, pakakawalan ng Iranian authorities ang mga ito. Dagdag pa ni De Vega, handa ang kanilang ahensya na magbigay ng tulong sa mga seafarers sa oras na sila ay palayain. Iniulat din ng DFA at Department of Migrant Workers na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Iranian government upang malaman ang kasalukuyang kalagayan ng mga Pilipino sa nasabing barko.
Susunod, Prime Minister ng Singapore magbibitiw sa pwesto. United Nations na didismaya sa mga nagaganap sa Sudan. At mga pro at anti-Trump nagharap sa New York. Ang iba pang mga detalye sa pagbabalik na mata ng Agila International. Hoy, oras na para mag-enjoy at matawa sa mga hinanda namin kakaibang pranks at practical jokes na dapat niyong bigyan ng time. Panoorin ngayong Sabado. Okay, kakaibang larong luksong tinik sa mga tao ay click na click. Ito po yung modern luksong tinik. Ingat! Ingat! Ala! Sabi nang mag-ingat kasi Talentless artist. Bato. Kakaibang abstract portrait ang kayang gawin. Libre naman to, boss. Relax lang kayo, kinakabahan na ata kayo. Ready na ba kayo? Sana magustuhan niyo. Ang bilis lang, di ba? Sana magustuhan niyo. Di ba kahawig mo? Di ba? Ang ganda. Ang ganda, di ba? Kamukhang kamukha. Ito po yung mukha. At celebrity accomplished na Miss Gigil sa pang-playtime, hindi nagpapigil. Nanggigigil ako. Ha? Sa akin, manggigigil talaga ako sa kanya. Like, parang nanggigigil talaga ako. Sasakalin ko talaga siya. Lahat ng yan, sabay-sabay nating tawanin ngayong Sabado alas 8 ng gabi sa Oh No, It's B.O. Beer Only. Together, Sunday 25. Pinag-aaralan na ng Department of Justice kung may tuturing na sedisyon o rebelyon ang naging pahayag ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon sa Department of Justice, dapat na makita nito ang buong konteksto ng naturang pahayag ng dating House Speaker para makita kung humahantong ito sa level ng sedisyon. Ito ay matapos manawagan ang kamiging Congressman Jordin Jesus Romualdo sa ahensya na imbestigahan ang seditious statement ng Davao del Norte Congressman. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya. Inaakusahan ngayon si Alvarez ng panunulsol ng rebelyon laban sa gobyerno matapos himukin ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para iatras ang kanilang suporta sa Pangulo para matiyak ang kapayapaan at katatagan ng bansa sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, kaugnay pa rin sa issue ng West Philippine Sea. Ang sedisyon ay kilos o gawaing naghihikayat ng rebelyon, pag-aalsa o panggugulo sa katiwasayan o kapayapaan sa pamahalaan. Naninindigan naman ang Armed Forces of the Philippines na hindi natitinag ang kanilang katapatan sa konstitusyon kung saan ay binibigyan diin ang dedikasyon nito na protektahan ang mamamayang Pilipino o pagtalima sa chain of command. Gayun din, sinabi ng National Police na wala silang nakikitang dahilan para bawiin ang suporta sa kasalukuyang administrasyon. Hindi rin nila hahayaan na maipit ang kapulisan sa usapang politika. Taong 1998 ay unang nailuklok ang dating House Speaker sa pwesto ng Kongreso sa ilalim ng unang distrito ng Davao del Norte kung saan siya ay naglingkod bilang Vice Chairman ng House Committee on Transportation and Communication.
Taong 2001 naman, nung siya'y ma-appoint ni dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo bilang Acting Secretary of Transportation and Communications. Balik-kamara naman si Alvarez noong taong 2016 kung saan siya'y nahalal bilang 24th Speaker of the House of Representatives. At noong August 2017 ay idineklara siyang persona non grata ng kanyang sariling partido sa mga akusasyon na siya'y nagsama di umano ng narco-politicians. Siya'y pinatalsik naman mula sa kanyang posisyon bilang House Speaker noong July 23, 2018 kung saan pinalitan siya ng tumatayong Pampanga Representative na noon na si Gloria Macapagal-Arroyo. Siya'y na-re-elect naman noong 2019, ngunit sa susunod na taon naman ay naghain siya ng irrevocable resignation mula sa PDP laban para sumali sa Reforma Party na ngayon siya'y presidente. Siya pa rin ang tumatayong representante o representative ng Davao del Norte matapos ang isang pagkapanalo noong 2022. Ngayon patuloy niyang iginigiit ang importansya ng paghiwalay ng Mindanao mula sa Pilipinas kung nais nitong ituloy ang pagmamay-ari ng ibang teritoryo sa West Philippine Sea. Matapos naman ang nasabing insidente ay nagpalabas ng pahayag ang politiko kung saan nadala lang daw siya sa bugso ng damdamin. Dagdag pa nito ay mahal ko ang Pilipinas, lalo na ang Mindanao. Ngunit hindi nito binawi ang ibang parte ng kanyang mga pahayag. Sa iba pang balita, isang araw matapos ang US, Philippines at Japan Trilateral Summit, nakipagpulong po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay US Defense Secretary Lloyd Austin. Narito ang report ni Jeff Sanidad. Sinalubong ni Defense Secretary Lloyd Austin si Philippine President Ferdinand Marcos Jr. sa Pentagon nitong Biyernes ng umaga. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Austin na ang alyansa ng Estados Unidos at Pilipinas ay hindi pa naging ganito katatag. Sa katunayan, ang dalawang bansa ni Austin ay higit pa sa pagiging allies. Ang mga ito, anya, ay pamilya. Binigyang diin ng Defense Secretary ang mensahe ni Pangulong Joe Biden na tapat sa pangako ito pagdating sa pagtatanggol sa Pilipinas laban sa mga banta. Anya, ang commitment ng US para sa depensa ng Pilipinas ay ironclad. Dagdag ni Austin, anumang pag-atake sa Pilipinas ay mangangahulugan ng pagtupad sa mga pangakong ito. Ito, batay sa Mutual Defense Treaty sa pagitan ng US at Pilipinas. Samantala, sinabi naman ni Pangulong Marcos na ang pagbisitang ito ay nagpapakita ng tibay ng relasyon ng dalawang bansa. Anya, nakatanaw ang Pilipinas sa suporta mula sa US at umaasang ang pinalakas na alyansang ito ay mauuwi sa formalisasyon ng karagdagang multilateral structure na sana ay makapagdadala ng kapayapaan sa South China Sea. Jeff Sanidad, Washington DC para sa Net25 News. Inaasahan namang magre-retiro sa pwesto si Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong sa darating na May 15. Ayon kay Lee ay panahon na para bumaba siya sa pwesto matapos ang 2 dekada niyang panunungkulan at ipasa ito kay Deputy Lawrence Wong. Formal namang isasagawa ang pagpapalit ng Prime Minister sa pamamagitan ng pagpili kay Wong na ngayon ay nanunungkulan bilang Prime Minister Deputy at Finance Minister. Samantala, una nang naging desisyon ni Lee na bumaba sa pwesto bago siya tumuntong sa edad na 70 at ito ay naantala lamang dahil sa mga problemang kinakaharap noong panahon ng COVID-19. Dagdag pa ni Lee ay wala siyang nakikitang dahilan para sa kanyang desisyon na magretiro at ipasa ang pwesto kay Wong. Nag-usap naman ang Foreign Minister ng China at Iran sa telepono para talakayin ang tumataas na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon sa Beijing, tinalakay ni Chinese Foreign Minister Wang Yi kay Iranian counterpart nito na si Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian ang ukol sa pag-atake ng Israel sa Iranian embassy sa Syria. Kasama na rin dito ang retaliatory strike ng Iran laban sa Israel nitong weekend. Giit ni Wang, hindi katanggap-tanggap at isang paglabag sa international law ang ginawang pag-atake ng Israel sa embahada ng Iran. Naniniwala naman si Wang na kayang solusyonan ng Iran ang sitwasyon sa rehiyon. Viral ngayon ang mga video footage ng pag-atake ng Iran sa Israel.
Kumakalat kasi ngayon sa X ang mga peke at misleading na videos hinggil sa away ng dalawang bansa. Ayon sa Institute for Strategic Dialogue o ISD, gumagamit anya ng AI-generated videos ang kumakalat na mga videong ito. Nakakuha pa ng halos 37 million views ang ilan sa mga misleading posts na ito. Meron pa sila anyang blue tick na kailangan bayaran ng $8 kada buwan para ma-amplify ang algorithm ng X. Paliwanag ng ISD, laganap ng mga mis at disinforming na posts para lang makaipon ng ilan ng matataas na financial benefits sa platform. Maalala na hinarap ni Elon Musk ang issue sa disinformation ukol sa October 7 Hamas attack na kung saan ay binura at inalis ang mga Hamas-linked accounts na may harmful content. Pero giit ng ISD, hindi nila tukoy na lahat ng user ng sinabing nagpapakalat ng peke o misleading information ay nagmo-monetize ng kanilang content. Tinawag naman ng White House na isang spectacular and embarrassing failure ang ginawang pag-atake ng Iran sa Israel. Ito ay matapos tumulong ang US forces na pabagsakin ang marami sa missiles at drones mula sa Tehran. Narito po ang report ni Rosel Feria. Sa isang press briefing, sinabi ni National Security Council spokesman John Kirby, hindi totoo ang mga report na sinadyang mabigo ng Tehran sa kanilang pag-atake sa Israel. Hindi rin daw totoo na nag-abiso ang Iran para makapaghanda ang Israel sa depensa nito at para malimitahan ang pinsala ng pag-atake. Ani Kirby, pinlano talaga ng Iran na magdulot ng matinding pagkawasak sa pag-atake nito. What I said was, Iran never delivered a message giving us the time and the targets. No timing. I mean, I want to be clear. This whole narrative out there that Iran passed us a message with what they were going to do is ridiculous. Sinabi rin ni Kirby na hindi nagtagumpay ang pag-ataking ito ng Iran dahil sa malakas na depensa ng Israel at ng mga bansang tumutulong dito. This attack failed because it was defeated by Israel, by the United States, and by a coalition of other partners committed to Israel's defense. So let's be straight. Given the scale of this attack, Iran's intent was clearly to cause significant destruction and casualties. Iranian leaders launched so many missiles and other munitions because they knew that many were going to be defeated. But the aim was to get as many of them through Israel's defenses as possible. Ukol naman sa planong pagresponde ng Israel laban sa Iran, sinabi ni Kirby na ang desisyong ito ay tanging para sa Israel lamang, na hindi kasali ang US sa pagpapasya ng Israel. Samantala, sinabi ni US President Joe Biden na ang suporta ng Amerika sa depensa ng Israel ay ironclad, subalit ayaw nito ng anumang paglawak pa ng gera sa Middle East. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinondena ng Estados Unidos ang pagpatay sa isang 14 anyos na binatang Israeli sa West Bank, pati na ang pagtindi ng karahasan sa teritoryong ito ng Palestine. Yolanda Aspiras para sa report. Sinabi ni US State Department spokesman Matthew Miller na kinokondena ng bansa ang pagpatay kay Benjamin Akimier, isang 14 anyos na Israeli. The statement, we condemn all loss of innocent life, whether it be Israeli or Palestinian. And that's why we mentioned all three individuals who died in that statement. Ang teenager ay unang nawala noong Biyernes sa Malakay Hashalom Outpost, malapit sa lungsod ng Ramallah. Ayon sa Israeli Army at Security Forces, natagpuan ang katawan ni Akimier sa kalapit na lugar. Sinabi rin ni Miller na nakakabahala ang paglala ng karahasan laban sa Palestinian civilians at sa mga ari-arian ng mga ito sa West Bank na nauwi sa dose-dosenang nasaktan, pagkasira ng gamit at pagpatay sa 2 Palestinian. Anya, kailangan nang matapos ang karahasan. Nanawagan si Miller sa mga partida na protektahan ang mga komunidad. Dagdag niya na hinihikayat ng US ang Israel at ang autoridad ng Palestine na pakalmahin ang tensyon. Tinawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na karumal-dumal ang pagpatay na nangyari. Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International,
Trusted, connected, on point. Isang taon matapos ang labanan sa pagitan ng dalawang general sa Sudan, sinabi ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na ang pag-atake sa mga sibilyan ay maaaring matawag na krimen laban sa sangkatauhan. Si Sakmar para sa detalye. Sinabi ni UN Chief Antonio Guterres na ang labanang nagaganap sa Sudan isang taon na ngayon ay higit sa nag-aaway na partido. Anya ang giyera ay laban sa mga tao ng Sudan na naiipit sa giyera. Ang mga pag-ataking ito na nauuwi sa pagpatay, pananakit at pananakot ay maaaring matawag na war crimes at crimes against humanity. Dagdag ni Guterres, ang ika-isang taon ng labanan sa Sudan sa pagitan ng Sudanese Armed Forces at ng Rapid Support Forces ay nakabibiyak ng puso dahil sa libo-libong namatay na sibilyan at sa marami pang nalumpo panghabang buhay. Ayon kay Guterres, bukod sa humanitarian aid, kailangan ng mga taga-Sudan ang pagwawakas ng labanang ito. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, inamin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nahihirapan ang kanyang mga sundalo na depensahan ng Donbas region laban sa military force ng Russian President Vladimir Putin. Nagbabala si Zelensky na patuloy pa ang paglakas ng pag-atake ng Russia sa Liman at Tryomovsk cities. Anya, ang susunod na aatakihin ng Russia ay ang Chasov Yar City. Pahayag ng ilang war experts, sinisisi ni President Zelensky ang limited military assistance ng West kung bakit sila nahihirapan sa pakikipaglaban sa Russia. Росія використовує кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, щоб завдати значної шкоди. На жаль, допомога Україні досі обмежена, а російська держава досі має доступ до критичних компонентів, які необхідні для виробництва ракет і дронів. Nabigo kamakailan ng White House na mapaaprubahan sa U.S. Congress ang additional $60 billion na military assistance para sa Ukraine. Nais kasi ng Republican sa U.S. House of Representatives na ilaan ang pondo para pigilan ang illegal immigration sa southern U.S. border. Sa pagbubukas ng kanyang New York trial nitong Lunes, sinabi ni Donald Trump na may totoong problema sa hukom o judge na humahawak sa kaso. Narito si Rose Papa Angeles para sa detalye. Nangangamba si dating US President Donald Trump na hindi siya mabibigyan ng patas na laban pagdinig sa kanyang kaso sa New York. Ito ay matapos ang jury selection sa Manhattan nitong Lunes. Ani Trump, tunay na may problema sa judge na naka-assign sa kaso niya. I guess that the Supreme Court, we got a real problem with this judge. We have a real problem with a lot of things having to do with this trial, including the DA, because you go right outside and people are being mugged and killed all day long, and he's sitting here all day with about 10 or 12 prosecutors over nothing, Sa isang sarcastic remark, kunway nagpasalamat si Trump at hindi siya nakadalo sa graduation ng anak niyang si Barron. Gayun din ang hindi niya pangangampanya sa mga oras na nasa korte siya. Anya, ito ay election interference. So I just want to thank you very much, but that I can't go to my son's graduation or that I can't go to the United States Supreme Court, that I'm not in Georgia or Florida or North Carolina campaigning like I should be. It's perfect for the radical left Democrats. That's exactly what they want. This is about election interference. That's all it's about. Thank you very much. Sinabi pa ni Trump na ang trial ay isang scam at political witch hunt. Dagdag pa ng dating presidente na tumatakbong muli ngayon para sa eleksyon sa Nobyembre na hindi siya mabibigyan ng patas na laban sa kasong ito. Si Trump ay sinampahan ng 34 felony counts of falsifying business records para sa kanyang partisipasyon sa isang hush money scheme bago ang 2016 US presidential election. Siya ay nagpahayag ng not guilty plea. Si Trump ang kauna-unahang dating US President na susubukin para sa criminal charges. Ito ay isa sa 4 na kasong kriminal na haharapin niya habang siya ang presumptive 2024 GOP nominee para sa eleksyon sa Nobyembre. Maaari siyang makulong kung siya ay masisistensyahan. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Habang isinasagawa naman ang jury selection sa Manhattan, New York, kaugnay ng criminal hush money trial ni Donald Trump, magkaharap na nagprotesta ang mga pro at anti-Trump sa labas ng korte. Marjorie Quintos para sa report. Ilang anti-Trump at ilang pro-Trump demonstrators ang nagtipon sa labas ng Manhattan Criminal Court sa New York sa pagbubukas ng criminal trial laban sa dating presidente. Ayon kay Jamie Bauer na isang anti-Trump protester, masaya siya at nagsisimula na ang pagdinig ng kaso. So, one, we're very happy to see that Trump is finally on trial in a criminal case. He has 88 felonies against him, 34 of them are in New York. But also the press keeps saying that this is about hush money and it's about election interference. Yes, hush money was paid, but it was paid in order to squelch information that he felt would be prejudicial or detrimental to his campaign. And so it's really about election interference. Dagdag ni Bauer, tututukan nila ang pagdinig na ito sa susunod na 6 na linggo at umaasa siya sa guilty verdict. Ayon naman kay Mark Crawford Leavitt na isa sa anti-Trump protester, walang sino man ang hihigit sa batas kahit na dating presidente. It's a wonderful day for a trial and for the rule of law. And I appreciate the rule of law. I'm a citizen, and I feel strongly that no man or woman is above the law. And I think that our former embarrassment-in-chief should be tried for all of the crimes that he is been alleged to have committed. Para naman sa mga taga-suporta ng dating US President, ang mga kasong ito ay para lamang pigilan ang muling pagtakbo ni Trump sa darating na eleksyon. I'm here to support Trump. You know, it's getting to a point where it's really ridiculous. You know, they're coming at him with so many different angles, and none of them are what they claimed about him during the 4 years. It's all just different stuff, trying to find a way to stop him. And it's at the end of the day, election interference. They're trying to stop a political opponent from winning. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, Copenhagen Stock Exchange nasunog. Georgian Parliament nagkagulo. At Olympic torch relay umarangkada na. Yan at iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. Relax the knee. Ba, after i-adjust, biglang ang tayo ko, parang beauty queen. I think it must be love para iwanan mo yung showbiz and you go with Dr. Rob. She gave up a lot. She went there for 13 years. And we had 2 beautiful kids, and it was just a good timing. Hi, I'm Patricia Javier. And I'm Doc Rob. Please catch us On Magandang Araw. This Saturday at 3 p.m. only at Net 25. Magandang araw, magandang araw. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Ano to? Ano naman eksperimento yan? Ano yan? Kuryente feed. Oh. May makakatipid daw sa kuryente natin. Teka. Maganda yung ginagawa mo na yan. Aba, pwede natin pagkakakitaan to. Totoo lahat ng ngipin ni Mama, ha? Hindi yan postisyo, ha? Hindi, sasabihin ko sana, I can't smile without you. Mabait ba yan si Vince? Sige, Vince? Oo, mabait yan. Sobra. Pagtulog. Bakit man
Mainit ang ulo mo? Eh, paano hindi init ang ulo ko? Ang init-init, no? Walang kahangin-hangin. Pambihira naman kasi itong si Chino eh. Ako na ang magkakabit ng kuryente doon sa kapitbahay natin. Ako na, puntahan ko na. Let's live together. Sunday 25. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi, 14 ang namatay dahil sa matinding pagbaha sa Oman. Karamihan sa mga nasawi ay mga batang mag-aaral. Narito po ang report ni Chantel Santos. Tinamaan ng matinding bagyo, ulan at hangin nitong linggo ang bansang Oman. Nagbaha sa ilang rehiyon sa timugan at silangang bahagi ng bansa. Sa unang report ng Gulf Sultanate's official news agency, 9 na estudyante at 3 katandaan ang namatay matapos ubusin ng malakas ng tubig ang kanilang sinasakyan. 5 individual ang naiulat na nawawala. Nitong Lunes, sinabi ng Oman News Agency na natagpuan ang bangkay ng isang babae at isang sanggol. Nagpahayag ang Council of Ministers ng Oman na tunay na ikinululungkot nito ang pagkamatay ng mga estudyante at pinarating ang pakikiramay nila sa pamilya at kamag-anak ng mga nasawi. Ipinasara ng Ministry of Education ang mga paaralan bilang pag-iingat sa baha. Sinarhan din ang 500 doon. Dose-dosen ng naipit sa baha ang iniligtas sa tulong ng helicopters ng Oman Air Force. Inaasahang maapektuhan ng bagyo ang iba pang Gulf states kasama na ang Bahrain at ang United Arab Emirates. Chantel Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nasunog ang 54-meter spire ng The Purse na kilala rin bilang Stock Exchange Building sa Copenhagen, Denmark. Ayon sa mga nakasaksi, bigla na lamang sumiklab at kumalat ang sunog sa lumang gusali ng Copenhagen Stock Exchange. Dumating ang mga bumbero pero tuluyang natustan at nag-collapse ang spire ng nasabing iconic building. Sinabi ng mga otoridad na walang nasugatan sa sunog at nailabas din nila agad ang mga paintings ng gusali. Ang Burst Building ay pinagawa ni King Christian IV noong 1619. Natapos itong itayo noong 1640. Nagsuntukan ang 2 mambabatas ng Georgian Parliament dahil sa isang inihaing bagong bill. Kita po sa video ang pagsugod ng isang mambabatas patungo sa isa ring mambabatas na nakatayo lamang sa isang podium. Sumama na rin ang iba pa hanggang sa tuwiran ng nagkagulo sa chamber. Ang bill na tinatawag na Foreign Agent Bill ay naglalayong ilagay ang mga ahensya na tumatanggap ng more than 20% na funding abroad na under foreign influence. Giit naman ng opposition party, isang stigma ito sa mga independent news media. Ako parang kanta na naman. In good times, in bad times, friends will be on each other's side forevermore. Ganyan ang pagkakaibigan ni Molly at Peggy, isang magpie bird at Staffordshire Terrier sa Australia. Sikat na sikat ang dalawang hayop sa social media. Marami rin ang aliw na aliw at pumafollow sa bonding activities ng mag-best friend. Pero sa kasawiang palad, pinaghiwalay ng Queensland's Environment Department ang dalawang hayop. Dahil itong si Molly, the magpie bird, ay illegal umanong inalagaan at pinalaki ni na Juliet Wells at Reese Mortensen. Sinabi ng pulisya na walang permit, lisensya o otoridad sina Wells at Mortensen na alagaan si Molly, the magpie bird. Walang nagawa sina Wells at Mortensen kundi isurrender sa Environment Department ang ibon. Pero nagreklamo ang mga fans sina Molly at Peggy sa mga otoridad. Pati ang sikat na surfer na si Kelly Slater ay nakiusap sa mga otoridad na isauli si Molly kina Wells at Mortensen dahil sobrang nalungkot umano si Peggy the dog nang umalis sa tabi niya si Molly. Pagkatapos ng mahigit na 6 na linggo at pagkonsulta sa kanilang legal department, nagpa siya ang Queensland's Environment Department na isoli na si Molly kay Peggy. Binigyan din nila ng special permit sina Wells at Mortensen para forever at legal nang magkasama sina Peggy at si Molly. Pinuri naman ng mga social media users ang naging desisyon ng mga otoridad. Nangako rin sina Wells at Mortensen na aalagaan nila at hindi pagkakaitan ang pagiging mag-best friends sina Peggy at Molly.
In business news, magbabawas ng mahigit sa 10% ng trabahador sa buong mundo ang Tesla matapos bumaba ang kita ng kumpanya sa nakalipas na buwan. Naglabas ng memo si CEO Elon Musk patungkol sa pagbabawas sa bilang ng mga trabahador at ito ay isa sa mga hakbangin niya para sa mas matibay na paglago ng kanyang kumpanya. Ayon pa kay Musk, kinakailangan na maging organisado ang pamamalakad sa loob at labas ng kanyang kumpanya para sa mga susunod na taon. Binanggit din niya na ang pagbabawas sa ilang mga tauhan ay nararapat lamang sa mga job roles na may sobrang tauhan. Samantala, nagpasalamat naman siya sa mga natitirang trabahador na hindi umalis at nagpapakita pa rin ng lubos na kasipagan sa kanilang mga trabaho. Umabot na sa 1,500 ang bilang ng naaresto habang 10,000 naman ang kaso na niresolba ng China's Ministry of Public Security matapos nilang ilunsad ang kampanya laban sa online rumors noong Disyembre. Nagbigay naman ang Ministry ng Cybersecurity Office ng parusa na mahigit 10,700 katao at ipinatigil naman ang 4,200 cases ng rumors sa bansa. Ang kumpanya ay nagsusulong na ipatigil ang lahat ng iligal na gawain na nagbibigay ng pera o kita mula sa mga rumor o maiinit na balita na nagdudulot ng masamang epekto sa mga mamamayan. Nagbigay babala rin ang Ministry sa content ng mga nagkalat na influencers, bloggers at video producers online na nagbibigay ng mga maling impormasyon patungkol sa pandemya at sakuna. Ayon sa huling ulat, nasa 63,000 illegal accounts mula sa mga social media accounts, live streaming at short video platforms ang isinara at habang nasa 735,000 posts naman ang nalinis ng kanilang kumpanya. The streets of major cities in China. Sumahimpapawid itong Lunes ang Long March 2D rocket ng China para dalhin ang isang remote sensing satellite sa orbit. Pinalipad ang rocket na Zhouchuan Satellite Launch Center sa Northwest China. Ayon po sa Beijing, ang Zhaoqing 301 satellite ay magsisilbing daan sa mga commercial remote sensing data services ng China. Kasama na rito ang digital agriculture, urban information modeling at live 3D. Ang isinagawang launch ay ang pang 516th flight mission ng Long March series rockets ng bansang China. Ang apoy na gagamitin sa Olympic torch relay niliyaban na sa Athens, Greece. These difficult times we are living through, with wars and conflicts on the rise, people are fed up with all the hate, the aggression, the negative news they are facing day in, day out. In their hearts, and I think in all our hearts, we are longing for something that brings us together. We are longing for something that is unifying us. We are longing for something that gives us hope. The Olympic flame that we are lighting today is this symbol of hope. This Olympic flame will carry this Olympic spirit from here, our ancient roots, through all of France and finally to Paris. Pinangunahan naman ni International Olympic Committee President Thomas Bach na sinamahan ni Greek President Katerina Sakellaropoulou ang seremonya na naguhudyat ng simula ng Olympic Torch Relay. Isinagawa ang torch lighting ceremony sa Athens, Greece, kung saan isinagawa ang unang modern Olympic Games noong taong 1896. Iikot ang Olympic torch ng mahigit 5,000 kilometro bago ito dumiretso sa host country para maging central na bahagi ng Olympic opening ceremony. Napili naman si retired French swimmer Laure Manodou na nanalo ng gold medal noong taong 2004 na maging first French athlete na tatanggap ng Olympic torch pagdating nito sa kanyang bansa. Nagsasagawa na ng investigasyon ng organizers ng Beijing Half Marathon dahil umano sa aligasyon na pinanalo ng 3 atleta mula sa Africa ang star runner ng China na si He Ji.
Lumabas ang video na ang mga runners na mula Kenya na sina Robert Ketter at Willie Menegat, ganun din si Dejin Hailu mula sa Ethiopia, ay tila nagbagal sa pagtakbo. Ang 25-year-old na si He ay natapos ang marathon ng 1 segundo laban sa 3 habang ang 3 ay nagtabla sa ikalawang pwesto. Dahil dito ay umani ng batikos mula sa fans kung kaya't nagsagawa ng investigasyon ang organizers. Si He rin po ay gold medalist noong 2023 Asian Games sa Guangzhou at siya rin ang record holder sa event. Ipinauubaya muna ng World Athletics organizers ang sabing pag-iimbestiga sa nasabing insidente. In entertainment news, ang Armorer na pelikula na naglagay ng live na bala sa baril ni Alec Baldwin sa set ng Rust na nagresulta sa pagkamatay ng isang cinematographer ay hinatulan na ng pinakamataas na parusa, 18 months sa bilangguan. Si Hannah Gutierrez Reed ay na-convict noong Marso ng involuntary manslaughter matapos matuklasan ng isang jury na ang kanyang kapabayaan ang nagdulot ng kamatayan ni Helena Hutchins. Sinabi ni Judge Mary Marlowe Summer na hindi nagpakita si Reed ng anumang pagsisisi at siya lamang ang nagpabago sa isang ligtas na armas patungo sa isang mapanganib na armas. I did not hear you take accountability in your allocution. You said you were sorry. You were sorry, but not you were sorry for what you did. You were sorry for and hope they can find peace. It was your attorney that had to tell the court that you were remorseful. The word remorse, a deep regret coming from a sense of guilt for past wrongs. That's not you. Nako, ayon pala sa memo ng prosecutor, patuloy na itinuturo ni Reed ang sisi sa iba. Kabilang na po si Baldwin, ang mga producers ng pelikula at ang mga paramediko na nag-alaga kay Hutchins matapos siyang barilin. Sinabi rin niyang mga bobo umano ang mga jurors at naglabas ng pangmaliliit na mga komento tungkol sa judge at prosecutors. Susunod, paglalakad ng paatras, merong bang benefits? Victoria Beckham, bahagi na ng Club Ageless. At abangan ang iba pang mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Wala pong BBTO, marami po tayong balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang pinaka-inaabangang Summer Blast 2024, nandito na! Sama-sama tayong mag-enjoy sa mga variety shows, game zone, kiddie shows, food parks, bazaar, water fun, amusement rides, and the most awaited concert. Kasamang mga sikat na banda, Angela Ken, Sean Archer, Jumanji, Kalista, Zib, Nobita, Maki, Rocksteady, Zach Tabudlo at Rico Blanco. Tara na't sumama at isama ang barkada. Ituloy na ang gala sa April 20, 2024 sa Philippine Arena Complex, CDV, Bocaue, Bulacan. Huwag nang magpahuli pa. Tara na sa Summer Blast 2024. Masaya to! Ano to? Ano naman eksperimento yan? Ano yan? Kuryente pid. Oh. makakatipid daw sa kuryente natin. Teka. Maganda yung ginagawa mo na yan. Aba, pwede natin pagkakakitaan to. Totoo lahat ng ngipin ni Mama, ha? Hindi yan postisyo, ha? Hindi, sasabihin ko sana I can't smile without you. Bait ba yan si Boss? Si Kuya Benz?
Oo, mabait yan. Sobra. Pagtulog. Bakit maniinit ang ulo mo? Eh, paano hindi iinit ang ulo ko? Ang init-init, no? Walang kahangin-hangin. Pambihira naman kasi itong si Chino eh. Ako na ang magkakabit ng kuryente doon sa kapitbahay natin. Ako na. Puntahan ko lang. Let's live together. Sunnet 25. Sunnet 25. Meron ka bang iniindang back pain o di kaya makakalimutin ka na? Eto, makinig ka sa sasabihin kong tip. Ibinunyag ng isang pag-aaral na ang retro walking o paglalakad daw ng paatras ay may magandang benepisyo sa ating kalusugan. Ang paglalakad ng paatras ay makakatulong umano upang maibsan ng lower back pain, problema sa tuhod at arthritis ng tao. Paliwanag ni Janet Dufek, isang expert sa biomechanics sa University of Nevada, kapag naglalakad kasi ang tao ng paatras, nai-stretch daw ang kanyang hamstrings. Ang hamstring ay ang alinman sa tatlong posterior thigh muscles na matatagpuan sa ating baywang at tuhod. Napag-alaman din ni Dufek na ang retro walking ay nakakapagpalakas ng muscles sa likuran ng tao upang magkaroon ng spine stability at flexibility. Sa katunayan nga, sinasama ng mga sports experts at coaches ang backward running drills sa kanilang training. Ito ay para bawasan ang stress na nararamdaman ng tao kapag nagagamit ang knee joints. Sinasabi naman ng ibang pag-aaral na ang paglalakad ng paatras ay may positibong epekto sa cognitive abilities ng mga tao gaya ng memory skills, reaction time at problem-solving skills. Pero may isa pa akong tip. Siyempre, mag-ingat din tayo kapag naglakad tayo ng paatras kasi baka naman ma-aksidente tayo. Okay, ito naman, aging so fine. Sa edad na 50 ay walang bakas po na naging pagtanda. Si Victoria Beckham na ngayon, akalain nyo, itong mga batang 90s na talagang naging fans ng Spice Girls, tinaguri ang miyembro na po si Victoria Beckham or Posh Spice ng Club Ageless. Dahil mula sa makinis na mukha, toned na katawan at sleek figure ni Beckham, siya ngayon ay nakaiwas na matawag bilang Old Spice. Sa ngayon, siya ay miyembro na ng pinakasikat na fashion ageless-looking women club. Binubuo naman ang grupo ng mga miyembro na si Christy Turlington, 55 years old, Shalom Harlow, 50 years old, Amber Valletta, 50 years old, at ang designers na sina Tory Burch, 57 years old, at Stella McCartney, 52 years old. Samantala, nauuso naman ngayon ang pagkilala ng fashion industry sa kanyang kayang ibigay at kakayahan ng mga matatandang babae na maging inspirasyon para sa iba. Ito naman ay nagsimula sa pangunguna ni Meryl Streep noong 2011 sa edad ng 62 bilang isa sa pinakamatatandang babae na lumabas sa cover ng US Vogue magazine. Oh, yeah. Ano masasabi mo? Malaking challenge po yan na manatiling magmukhang bata, di ba, Yes. sa kabila ng pag-edad natin. And even though people say that age is just a number, talaga namang kailangan umeffort, Ricky, alam mo yan, di ba? Ay, oo. Hindi ito paggising mo, ay, mukha pa rin akong bata, 10 years later, ganun pa din. So, kailangan effort yan sa tamang pagkain, di ba? Alam mo yan, ehersisyo, o yung happy state baga na sinasabi, di ba? Kailangan i-maintain natin yan. Or yung tip mo kanina, di ba? Maglakad tayo ng paurong. Oo. Wag yung isip po ang paatras, ano? Yung isip natin dapat tuloy-tuloy na paabante. No, Sabi Ricky? nga nila, yung lakad yung paatras. Yung lakad yung paurong. Wag pagtanda ang maging paurong. Tama. Ayan. Pero syempre, it's like what you said, a happy state of mind is also one of the best make-ups nga, sabi nila. Tama. Kasi yung pinakamaganda, may isusuot mo ang iyong mental health. Ayan. So, Totoo. naku, congratulations kay Posh Spice. Sino ba yung favorite ko Oo, dati? diba? Sa Ay, sa ako, Spice si Girls? Sporty ako, tsaka
tsaka si Scary. Yan. Really? Na, uy, magaganda pa rin sila ngayon, ha? Ako naman dati si Baby Spice. Ay, oo naman. Si Emma ba si Baby? No, Emma Bunton. Ilan taon na kaya sila ngayon, ano? Mga magkakaedad sila. So, siguro around 50 na rin. So, that's the goal now, to be as beautiful and healthy, I guess, as Victoria Beckham. Pero si Victoria naman, ever since talagang maganda, balingkinitan talaga siya. Oo, totoo. Tsaka hindi siya nagpabaya. Kasi all throughout the decades since sumikat ang Spice Girls, ganun yung figure niya, di ba? Oo. Parang never ko naalala alam mo ba, meron ano. silang documentary ng kanyang asawa, di ba? Doon yan inilabas at inilahad. Yung diet pala niya, hindi nagbago over the years. She sticks to one kind of diet. Kung ano yan, sige, ibabalita namin bukas kung gusto nating maging kasing balingkinitan. Totoo, no, Ricky? Consistency nga naman is key. Yes, correct. I don't know if they work out. Sa tingin mo nag-workout ba siya? Probably. Feeling ko naman, nakakahiya. Asawa mo si David Beckham, tapos nakahiga ka dyan, nagmamaganda ka. Parang kailangan ding makisabay kay David Beckham. Ayan, siguro isa sa kanilang favorite na workouts. Kung napanood niyo po, nag-viral ito dati, yung pagsasayaw nila, ang dalawa sa kanilang bahay. Bonding na din ng mag-asawa, di ba? Viral yan, milyon-milyon ang talagang nanood niyan. Nako, tignan nga natin kung napanood ito ni Miss Alma Angeles. Ayun, At ano kayang secret ni Miss Alma Angeles? Isa rin yan, kandidata din ng Ageless Beauty si pero Miss Alma. matagal pa siyang dumating dyan sa edad na yan. Pero tignan natin, hingan natin mamaya ng tips pagkatapos ng bata ng Agila International. Pero sa ngayon, tandaan niyo po na narito kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo. Punta naman tayo kay Alma Angeles. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. Here are tonight's top stories. In Tel Aviv, tensions between Israel and Iran are high. Israel's war cabinet has met in response to Iran's direct attack. Over 300 missiles and drones were launched from Iran, the first time it has directly targeted Israel, and Israel has vowed to retaliate. In the United States, history is being made as the first criminal trial of a former president begins. Donald Trump faces 34 felony counts of falsifying business records, allegedly to conceal a payment to Stormy Daniels over an alleged affair before the election. Trump is in New York for the trial where potential jurors are being questioned. The head of the UN Nuclear Watchdog Agency has issued a stark warning about the Zaporizhzhia nuclear power plant in Ukraine. Recent attacks have put the facility at risk of catastrophe. As Europe's largest nuclear facility, any mishap here could have severe consequences. In other news, a U.S. agency has reported the world is facing its second major coral bleaching event in a decade due to record-breaking ocean heat. And Australia's Great Barrier Reef is suffering its seventh mass bleaching event since 1998, raising concerns about its recovery. In Israel, tensions soar in the wake of Iran's bold and unprecedented direct assault, leading to the Israeli War Cabinet's consecutive second-day session. With 300 missiles and drones aimed at Israel even 2 days post-attack, the nation remains on edge, carefully evaluating its retaliation options against the Iranian aggression. With the support of our partners, the United States enabled Israel to spectacularly defeat it. Despite launching more than those 300 weapons from Iran in the region, Israel and a coalition of partners were able to defeat 99% of the attacks. Now, Israel has indicated a deliberate approach, signaling that while immediate action isn't imminent, its leadership has greenlit both offensive and defensive measures in response. We are closely assessing the situation. We remain at our highest level of readiness. Iran will face the consequences for its actions,
we will choose our response accordingly. The IDF remains ready to counter any threat from Iran and its terror proxies as we continue our mission to defend the State of Israel. The U.S. offers crucial support, aiding in the interception of 99% of the incoming threats. I don't think I'd be betting that the United States is not willing to get engaged here and help defend Israel. I mean, you had American fighter pilots in the air, in combat operations, shooting down drones and missiles that were heading towards Israel, as well as U.S. Navy destroyers at sea, knocking them down from there. So the message should be very clear to anybody. When the president says we're going to take our commitments to the region seriously, when we're going to help Israel defend itself, we got skin in the game and we proved that. President Biden commends efforts to protect Israel, but asserts that the U.S. will not participate in any Israeli counterstrike on Iran. But that said, we have made very clear that we do not seek war with Iran. That we've made that clear multiple times over the weekend, and of course, since Israel is a sovereign country, they have to make their own decisions about how best to defend themselves. What we always try to do is provide our best advice as a longtime friend of Israel and a longtime ally and partner of Israel, and that's what we've done since October 7th across a broad range of fronts. It's what we have done over the weekend, and so what we demonstrated over the weekend is that our commitment to Israel's defense is clear and it is ironclad. All I'll say is the president, from the beginning of this conflict on October 7th, has been steadfast and consistent. We don't want to see a war with Iran. We don't want to see a broader regional conflict. We will do what we have to do to defend Israel. The Iranian assault, executed under the cover of darkness, stunned Israel and U.S. officials with its sheer scale. Fighter jets from multiple nations, including the U.S., France, England, and Israel, neutralized the majority of drones and cruise missiles. Previously, U.S. officials revealed that Iran communicated a message via Switzerland to Washington, indicating their intent to retaliate against a presumed Israeli strike in Syria, which resulted in the death of a senior Iranian general. However, Kirby denied this. I've also seen Iran say that they provided early warning to help Israel prepare its defenses and limit any potential damage. All of this is categorically false. Israeli counterparts about. What I said was Iran never delivered a message giving us the time and the targets. No timing. I mean, I want to be clear. This whole narrative out there that Iran passed us a message with what they were going to do is ridiculous. The head of the UN's nuclear watchdog agency warned of a heightened risk of a nuclear accident at the Zaporizhzhia power plant in Ukraine. Rafael Grossi, Director General of the International Atomic Energy Agency, stated the plant's safety is compromised due to the ongoing conflict. He emphasized the importance of immediate cessation of attacks near the facility. Recent drone attacks, the first since November 2022, raise serious concerns. Take a look. Let me put it plainly. 2 years of war are weighing heavily on nuclear safety at the Zaporizhzhia nuclear power plant. Every one of the IAEA's 7 pillars of nuclear safety and security have been compromised. We cannot sit by and watch as the final weight tips the finely balanced scale. For several months before these direct attacks, there had already been an increase in isolated drone incursions in the vicinity of the facility and in the nearby town of Energodar. Even though the plant's 6 reactors are now in cold shutdown, with the final unit shifting into that status 2 days ago, following the IAEA's recommendation, the potential dangers of a major nuclear accident remain very real. We are getting dangerously close to a nuclear accident. We must not allow complacency to let a roll of the dice decide what happens tomorrow. We must do everything in our power today to minimize the risk of an accident. The plant shutdown doesn't eliminate the danger. Russia claims it prioritizes safety and blames Ukraine for the attacks. Обеспечение ядерной и физической ядерной безопасности всегда было и остается безусловным приоритетом Российской Федерации. Наша страна при поддержке руководства МАГАТЭ прилагает все возможные усилия, направленные на предотвращение угроз безопасности Запорожской АЭС.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции. Их единственный источник понятен. При попустительстве своих западных спонсоров Украина на системной основе осуществляет безответственные и безрассудные атаки на ЗАЭС и прилегающую к ней территорию. Ukraine insists on demilitarization of the area and refutes Russia's claims. The return of the station to the full control of Ukraine is the only guarantee of nuclear and radiation safety. We categorically reject the insane allegations that Ukraine may cause nuclear disaster. The Zaporizhzhia plant is Europe's largest nuclear facility. A major accident here could have devastating consequences. Can all parties involved prioritize safety and take immediate steps to prevent a catastrophe at the Zaporizhzhia plant? In Sydney, Australia, police are calling a brutal knife attack at a church service a religiously motivated terrorist act. And they're urging calm from the community following the attack, which was reportedly live-streamed. Take a look. A 16-year-old suspect is in custody after two people were stabbed during a service at an Assyrian church in Western Sydney late Monday. And witnesses say the teenager rushed to the altar and slashed the bishop wildly while delivering a sermon. Shortly after 7 p.m. last night, police were called to a church in Wakeley in southwest Sydney in relation to reports that a male was stabbing the clergy inside that building. Outraged parishioners were able to subdue the suspect. Police officials say the alleged perpetrator was known to them but was not on any terror watch list. New South Wales Police Commissioner Karen Webb says the attack has been deemed an act of religiously motivated extremism. Police responded and arrested a young person, and he was restrained inside that building. Subsequently, as has been mentioned, at 1:35 a.m. this morning, after consideration of all the material, I declared that it was a terrorist incident. She adds the victims are lucky to be alive. The head of Australia's leading spy agency says that the suspect appeared to have acted alone and there was no immediate need to raise the country's terror threat level. And this comes just days after a separate stabbing attack in Australia left 6 people dead. Also tonight, a historic moment unfolds as Donald Trump enters the courtroom on the 15th floor of the New York State Supreme Court in Lower Manhattan, marking the first instance in U.S. history of a former president standing trial as a criminal defendant. This is an assault on America. Nothing like this has ever happened before. There's never been anything like it. Every legal scholar said this case is nonsense. It should never have been brought. It doesn't deserve anything like this. There is no case, and they've said it. People that don't necessarily follow or like Donald Trump said this is an outrage that this case was brought. Facing 34 felony counts related to falsifying business records to conceal a hush payment to porn star Stormy Daniels during the 2016 campaign, Trump maintains a stern demeanor as jury selection commences. The gravity of the task at hand is evident as the court selects 12 jurors and 6 alternates to pass judgment on the one of the most prominent figures globally. Trump's gaze flickers towards the first 96 potential jurors as they enter, with reactions ranging from giggles to raised eyebrows. Of the first batch of 96 prospective panelists sworn in, at least 50 were quickly excused after they said they could not be fair and impartial in the case. As the remaining candidates undergo rigorous screening for a bias via a 7-page questionnaire, Trump follows along, clutching the document in his hand. By day's end, despite the proceedings, not a single juror is seated. Trump denounces the trial as a scam. The Supreme Court, we got a real problem with this judge. We have a real problem with a lot of things having to do with this trial, including the DA, because you go right outside and people are being mugged and killed all day long, and he's sitting here all day with 10 or 12 prosecutors over nothing.
Meanwhile, John Coffey Jr., professor of law at Columbia Law School, discusses the demographic makeup of the jury pool and Trump's efforts to influence the trial venue. Well, I would say that the demographics of the jury pool suggest that the people on a jury called in New York probably have a 80 to 90% preference for the Democratic Party. If that's disqualifying, we have a problem because most of our states are tilted one way or the other. If we were doing this down there in Alabama, it would be 90% Republican. If we're doing it in New York, 90%. And Trump wants to move it off to a rural county in New York where he believes most of the voters are Republican. And I don't know that he's entitled to get a jury that matches his demographic characteristics and profile. Now, Professor John Coffey Jr., a professor of law at Columbia Law School, sheds light on the upcoming criminal trial of former President Donald Trump. He emphasizes Trump's potential political motivations and the legal implications of the charges against him. He explains the nature of the charges against Trump, alleging falsification of business records related to hush money payments made to Stormy Daniels. Take a look. And he paid them to Cohen as if they were retainer agreement payments, but they were not. They were actually repaying the money that had been advanced by Mr. Cohen. So the claim is you falsified the business records of the Trump organization to make it appear that you were simply paying your attorney for regular services when in fact you were paying back the hush money he paid to the lady with whom there was this short-term affair. He discusses the potential legal consequences for Trump if convicted on the felony charges. If this is treated as a felony, he can get up to 4 years on each count. Now, I don't suggest they will really accumulate all those counts, but there are 34 different separate counts. Each mailing is treated as a different count. So if it's treated as a felony, 4 years per charge that he's convicted on, that's only the court has the discretion. I don't think you would give an elderly first offender more than a taste of prison. Coffey Jr. also speculated on the impact of Trump's demeanor on American voters, suggesting a polarization of opinions regarding his suitability for the presidency. Risk trial. And the real question here is, what impact does that have on the American voter? If they see this guy somewhat out of control on the witness stand, do they want to be president? Or do they think he is right, that he is being unjustly victimized and there's deliberate retaliation going on against him and that they like him even more? I suspect that the electorate will polarize on this just as they have with everything else about Donald Trump. And you'll get some who says this confirms that he's just being victimized by the prosecutors. And others will say, this man has no self-control. He should not allow to be president. Flooding in Oman has killed at least 16 people, many of them school children. Authorities announced the discovery of 4 more victims, a child and 3 adults. EJ Gonzalez tells us more. The Gulf Sultanate's official news agency initially reported on the weekend that 9 school children and 3 other adults had lost their lives after their vehicles got swept away in gushing waters. 5 others have been reported missing in the floods that struck the northeast of the country. Violent thunderstorms, heavy rain, and strong winds beginning on Sunday have battered the country. The rain has caused flash floods in several regions in the north and east of Oman. On Monday, the Ministry of Education shuttered schools in most regions as a precaution against the flooding. The water has also resulted in the closure of a number of roads. Rescuers, aided by Air Force helicopters, brought dozens of stranded people to safety. Storms had been forecast to affect other Gulf states, including Bahrain and the United Arab Emirates. EJ Gonzalez for Net 25 World News. Meanwhile, Mexico City just blasted through its all-time heat record. Temperatures soared to a scorching
34.2 degrees Celsius or 93.6 degrees Fahrenheit, surpassing the previous record of 33.9 degrees Celsius set way back in 1998. Now, this heat wave isn't going anywhere fast, with officials warning it'll linger for several days. The heat isn't just a city problem. Nearly all of Mexico is feeling the burn, with some coastal areas on the Pacific and Gulf of Mexico expected to see highs exceeding a brutal 45 degrees Celsius or 113 degrees Fahrenheit. Coming up, the person who loaded the gun that caused the tragic death of a cinematographer on the set of Alec Baldwin's movie Rust has been sentenced to 18 months in prison by a U.S. court in New Mexico. And in other news, astronomers have discovered the largest black hole ever found in our Milky Way galaxy, named Gaia BH3. It's a whopping 33 times the mass of our sun. Stick around for more details after the break. Anak natin, proud kaya sila sa atin. Bakit mo naman naisip niya? Naalala ko kasi nung kinahiya ako ni Elbert. Marian, papa ko nga pala. Si Candy Cake, ginawa akong guinea pig. Sinira niya ang mukha ko! We have same. Basta! Gusto ko makapagkikanti sa kanya! Hindi ko mo sinira niya yung mukha mo. Kailangan mo na sirain yung buhay mo. Huwag ganon! The Sinibata Video Festival is calling for submission of... Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa mata ng Agila Primetime. Welcome back. Sudan marked a grim milestone today. It's been 1 year since fighting erupted between rival generals, and there's no end in sight to the conflict. Thomas I. Likeness reports. Hunger, homelessness, a country on the brink of collapse. That's the situation today in the northeast African country of Sudan. Sudan's army has been duking it up with the paramilitary for the past 12 months in a struggle for control of the country. Caught in the crossfire? Civilians. But the devastation isn't leading news coverage worldwide. Amy Pope of the International Organization for Migration says in many ways it's become a forgotten war, pushed into the shadows by other world events. We hear a lot about what's happening in Ukraine. We hear a lot about what's happening in Gaza. We don't hear about the people of Sudan. How bad is the situation? Well, half of Sudan's population needs help. Hundreds of thousands face starvation, and millions of people have no place to go. More than 8 million have been driven from their homes by the conflict. Some live in refugee camps. Some have gone to other countries. Pope says the magnitude of this problem is staggering. It's the world's largest displacement crisis at this moment in time, and that's saying something because we know that the amount of displacement around the world is at unprecedented numbers. UN Secretary General Antonio Guterres says this is more than a battle between two warring parties. Guterres calls it a war on the Sudanese people. It is a war on the many thousands of civilians who have been killed and tens of thousands maimed for life. He adds the two sides may have committed crimes against humanity. But Letitia Bader of Human Rights Watch goes further. She says, in fact, they are committing war crimes. Bader says the warring parties show no regards for civilians. She adds they're deliberately preventing humanitarian access. They are targeting humanitarian actors, medical professionals, medical facilities, looting, pillaging key medical and humanitarian supplies. Bader wants to see consequences for those actions.
Guterres says people live in fear as they watch their country crumble around them. And he says the Sudanese people need an end to this bloodshed. At this critical moment, in addition to global support for aid, we need a concerted global push for a ceasefire in Sudan, followed by a comprehensive peace process. An international conference on Sudan held in Paris raised $2 billion on Monday in support for the Sudanese people. They say the money is a start. But as UN Chief Guterres has said, a political solution is needed to put an end to the conflict. And after that, it may take generations for the country to rise out of the ashes of war. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. The armorer who loaded the gun that killed a cinematographer on the set of Alec Baldwin's movie Rust is going to jail. A U.S. court in New Mexico sentenced Hannah Gutierrez-Reed to 18 months in prison. Arlene Ocampo reports. Hannah Gutierrez-Reed stood impassive as Judge Mary Marlowe Summer read the sentence. She had earlier been convicted of involuntary manslaughter in the October 2021 death of Helena Hutchins during filming of the budget Western. In passing sentence, Judge Mary Marlowe Summer told Gutierrez-Reed that as an armorer, she stood between a safe weapon and a weapon that could kill someone. I am sentencing you to 18 months of incarceration at a New Mexico women's correctional facility. I find that what you did constitutes a serious violent offense. During the trial of the 26-year-old woman, court heard how she repeatedly failed to follow basic safety rules. Judge Summer also rejected Gutierrez-Reed's plea for leniency, saying she did not believe she was remorseful. I did not hear you take accountability in your allocution. You said you were sorry. You were sorry, but not you were sorry for what you did. You were sorry for it and hope they can find peace. It was your attorney that had to tell the court that you were remorseful. Witnesses testified she left guns unattended and allowed actors, including Alec Baldwin, to wave weapons around. It also heard how she was responsible for the presence of 6 live rounds and how she had loaded one of them into the Colt 45 that Baldwin was using. The weapon discharged as the actor was preparing a scene inside a wooden church, killing Hutchins and wounding director Joel Souza. Baldwin is scheduled to go on trial on a charge of involuntary manslaughter for his role in the tragedy. Arlene Ocampo for Net 25 World News. Finally, in our news, astronomers have discovered the biggest black hole of its kind in our Milky Way galaxy. It's a whopper weighing in at 33 times the mass of our sun, and they named it Gaia BH3. Now, amazingly, they found it by accident while studying data from the European Space Agency's Gaia mission. And this mission is mapping our galaxy stars. Gaia's sharp vision allowed them to see a star wobbling in its orbit. Something unseen was pulling on it, and it was massive. Now, ground telescopes confirmed their suspicions. It was a black hole much bigger than any stellar black hole found before in the Milky Way. And this discovery is a game changer, forcing scientists to rethink how these giants form. It also reminds us there's still so much to learn about the mysteries lurking in our own galaxy. And that's all the news we have for you tonight. Now, astronomers may have discovered a monstrous black hole, but don't let that keep you up at night. Stay safe out there. Have a wonderful rest of your evening. And remember, this is Alma Angeles signing off. Good night.